Iyan o. Iyan o. Kamba ito, TM to ng ano, Masbate. Kulay, abuhin siya. Ayan. Ang mga kalaban niya is, ito brown, ito na, ano eh, na abuhin eh. Oh. Talahib, kung tawagin ng mga bata, talahib. Oo. Ito ang mga kalaban niya, mga kagagamba. Oh. Mais. Ayan, kulay tinapay siya. Oh. Mais. Ayan. Kita nyo? Kulay mais, ayan. Brown siya na ano, gagambang mais. Ayan. Okay. Maglabanin na natin. Okay, ito. Ito na, ang bilis nitong ano ha. Talahib ha. Talahib sa mais. Tingnan natin kung sino mananalo sa kanilang dalawa. Talahib sa mais. Ayan. Ay, lupit ng laban nila. Parehas na ka. Aha. Hindi. Mukhang nakakuha ng paayata itong talahib ah. Ay, hindi. Wala siya nakuha. Pero malupit itong talahib ah. Nalaglag yung mais. Pero yung mais talagang lumaban din. Medyo may kaliitan ng konti itong mais. Pero kita nyo kung lumaban. Aha, wala na. Mukhang ayun, nako. Hindi niya nasaputan. Magaling tong talahib na to. Ayan. Medyo nakatisan na itong mais na to. Ayan. Mag-aarap ulit sila. Hindi niya mahuli ah. Ayan. Medyo wala pa rin. Hindi niya mahuli. Tingnan natin kung mahuhuli na. Wala. Pati hulog na lang to. Ayan, wala. Hindi pa rin sila nagkakasaputan. Nalalaglag lagi itong brown. Biglang bumibitaw. Bandirado na yung brown. Tinamaan sa paa. Niratrat sa paa. Naging ayun, nadali siya. Wala pa rin. Nabitawan pa rin niya. Nabitawan. Sinundan niya sa baba. Hindi pa rin nahuhuli. Nakuha niya yung paa. Na isa. Kagat-kagat niya isang paa. Ayan, ayan. Nabitawan na naman. Ayan. Iyan o. Iyan o. Iyan o. Hindi pa rin niya napatay. Hindi pa rin niya napatay. Hindi pa rin niya nasaputan. Iyan o. Galing o. Galing. Iyan o. Ayan o. Ang galing o. Sinaputan talaga niya yung brown o. Magaling itong isa na to. Ayan. Gusto pang kumawala yung ano. Brown, wala na, nabalot na niya. Ayan, no? Wala na.
Nabalot na talaga niya. Oh. Ayun. So yun, mga kakagamba. Ang galing ng laban. Itong itim na ito, black brown na. Ano to? Talahib pala. Ito. Tumawagin ng mga bata, talahib. Yan. Ang kalaban niya, mais. Ayan, sa mga kagamba, maraming salamat. Hanggang sa muli mga kagamba ha. Huwag kayo magsasawa na manood ng aking mga vlog at sisiguraduhin ko sa inyo, masisiyahan kayo lagi sa mga laban na gagawin ko. Maraming salamat po.